Hey! Welcome back to my channel. Another recipe for today that we will be cooking together. Let's go! Let's start with our ingredients. Hindi ito SIPO egg kung walang egg. So we will need itlog ng pugo, singkamas, carrots, sweet ham, green peas, patis, sibuyas, bawang, corn kernels, shrimp, cream of mushroom, and all-purpose cream. Kompleto na, kaya naman, sa isang pot maglagay ng kaunting mantika para lang hindi masunog yung butter. Melt the butter. And isunod ang hipon. Binalatan at diniveined at syempre hinugasan. Season with salt and pepper and cook for 1 minute. And then set aside. Ilagay ang shrimp stock galing sa pinagkuluan ng ulo ng hipon. Kaya hindi totoo na tapon ulo ang mga hipon kasi may gamit sila. Isunod mo na rin ang corn kernel. Ang ganda na ng kulay, kaya siya tinawag na SIPO. It's a Kapampangan term na variety of choices. Kaya maraming iba't ibang uri ng gulay or seafood na pwede mong ilagay sa recipe na ito. Takpan at hayaang mag-simmer ng 8 minutes. Alat. Depende sa'yo iyan. Malaki ka na, alam mo na yung maalat at hindi. A few moments later. Ay, at i-season with pepper.
ready na ang ating SIPO egg. Psst! Oo, ikaw. Kain tayo. Mushroom na nilagay natin at may bits pa siya ng mushrooms. Masarap siya kapag bagong luto, tsaka may kanin. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, baka naman maklik mo rin ang subscribe button at hit ang notification bell para ma-update ka naman sa mga susunod kong uploads. Anong masasabi mo sa recipe na ito? I-comment dyan below. If you enjoy this video, please give this a thumbs up and share. Thank you for watching. Keep safe. Until next time. Bye!